Ayan, good morning mga kaibigan. Ngayong araw na to, gagawin natin ay pupunta tayo sa Iron Helm Calasiao para mag-martial sa Lakbay Pangasinan version 2, the Governor's Challenge. So kaming King Suplado ang inatasan dito sa Iron Helm Calasiao para mag-martial dito sa gaganaping endurance challenge na to. So magkita-kita tayo doon mga kaibigan. Mga hindi nakakaalam, ang endurance challenge po ay isang laro ng mga riders. May marathon po yung mga runners. Ito rin po yung parang marathon ng mga riders. So sinusubok dito yung agility, yung endurance, physical at mental endurance ng rider. At the same time, yung motor ang tinetest dito kung kaya bang tapusin ng rider at ng motor niya yung challenge, So dito sa challenge na to, 600 kilometers po yung bubunuin nila in 15 hours. Kailangan matapos nila yon. So ang ruta po nila ay dito sa magsisimula sila sa Rosales. So kanina nag-take off na sila ng 2 AM. Ang first checkpoint nila ay sa mga Taram, tapos susunod sa Infanta, and then the Agno going to Bulinaw. Nadaan sila sa Anda, going back sa Tingayen, tapos dito sa amin sa Calasiao. Tapos from Calasiao punta sila sa Season, pupunta sila ng Umingan, then from Umingan going back to Rosales, Pangasinan. So yun po ang ruta nila. So that is a total of 600 kilometers. Ayun. First to arrive, solo. Picture. Dito po ba? Papay yung lamesa namin eh. Bart, tatakan mo Bart. Sir, ingat, galing, first to arrive. Naunahan mo pa yung lamesa namin. Big bike bro. Big bike. Big bike. Big bike yan bro. Big bike.
Ride stay, ride stay. Passport sir. Passport sir. Okay ka lang sir. Sa visor mo sir nawala. Hindi, ayaw bumano kanina, lumak eh. Tinanggal mo na. lang. May marker bro. Ah, good bike to sir. Solo. Solo, walang jowa. Hindi ka kasya. Bila mo. Hindi ka kasya bro. Gandugan eh. Ako, gandugan. Hindi. Hindi, abanti mo yan pre. Ha? Hindi. Makaba. Sir, pag namatay ganito sir. Hindi, okay lang yan, nakaplay yan. Hindi mabasa, lumilipad eh. Parts. Solo ID. Solo lady, walang jowa. Napilak na ulit 18 yun. Napilak na yun. Mag-lady ko na kayo. Napilak. Sir, dito sir. Big bike.
sige, sige. Oras din. 6:26. Signature sir, pag number, huwag kalimutan. Passport sir, okay na, lapit na. Sir, ano lang, okay. Solo sir, solo. Passport sir. Passport sir. Passport sir, passport. Sir, passport. Passport. Passport sir, passport. Dito, solo sir, dito. Passport sir, passport, baka maiwan. Passport sir ha. Kaway po, kaway. So, full support po ah. Oh, kaway, kaway. Passport, passport. Okay, Pabumba, pabumba. Pabumba. Bumba, bumba. First to arrive duo. Rider 1515 and rider 23. Wala kita yung number. So malinis, galing pa nagpakaruwas si sir oh. Partida. Galing pa nagpakaruwas. Partida pa yan, partida. Okay sir, okay na. Daddy Jim! Magpat. Wala pasawa-sawa. Rider. Solo. Lady, solo. Dito ma'am, dito po. Solo, lady. Long kasi. Sabi mo Papa Josh, babae. Nagkamali ka naman. Babae. Yes, sir. 737. Bike number sir, bike number. Babae pa lang. Papa Josh. Bike number. Bike number. 5297. 5297. Passport natin sir. Kung kasi si sir eh. Antong po sir. Quezon. Gumagalaw yung ano niya.
Solo sir, solo. Dito po. Sir, dito po. Passport natin, sir. 739. Bike number, sir. First, piling kami, piling kami. Italara nih, italara. Solo, solo. Sir! Big boy! Oy, Jensen! Ikaw yan! Jensen ba yan? Hi, sir! Parang hindi eh. Jensen! Jensen! Ikaw ba yan? Meow, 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 meow! Muntik pa, sir! Muntik pa doon oh! Muntik ka pa, ikaw pala yung muntik na doon. Kiss na big boy! Kiss na big boy! Merinda ka muna! Merinda! Ah, dito ka na lang! Mas masaya dito! Ah, lady rider po, solo? Hindi, couple. Couple po, ito po. Couple sir. Dito sir. Couple. Passport natin, sir. Okay na po. Hindi kasama niyo ma'am. Ay. Okay na, meron na, meron na. Bagsak na sapatos po eh. Kuya, extra. Sama ko. Tingin ka boy. Naglaro ka pala. Dito ka oh. Meron na muna. Biscuit. Meron na. Nasa, natin ang tromin. Ano yun, sir? Big bike? Dala ka baon. Ano yun? Couple yun, couple. Kunin ko na. Couple. Ano, group of 5? First trio to arrive. Hindi. Jowa, jowa. Ayon. LRG. Si Ken, utungan. Si Karatulog. Doon lang sa bunuan. Couple po, dito. Mingming. Kamusta, kamusta? Welcome back. Welcome back. Passport po natin. Ilang oras na kuya? Time. 8:06. Mingming pala to eh. Ayun, may kasama na si Ma'am Mingming. Dati solo-solo lang to eh. Ayun, may kahaboy na. Passport natin po.
Ay, isa lang yung passport. Oo, isa lang. Pangatlo po. Third to arrive, couple. Okay lang, kahit hindi ganito lang. Pangalan mo? Sulat ka, sir. Trio. Moto Kyle. Yes sir, ano pa kayo sir? Solo, duo? Solo sir, doon po sa kabila. Ano sir? Solo sir, doon po. Jeff, solo. Sir, biskwit. Oo. Pangalawa pa lang to. Opo. Second to arrive, trio. Yung nauna, nandun. Tao sir. Third to arrive. Third to arrive na trio. Kakaalis lang ng pangalawa sir. Kakalis lang ng pangalawa. Pangatlo, sir. Pangatlo sir, kakaalis lang ng pangalawa sir. Wala pang 1 minute. Passport natin, sir. Okay na. Dito, couple. Couple ma'am, dito po. Ma'am, cover po. G5 po. G5 po, first to arrive, G5. Pare ko yo. Huwag po natin kalimutan yung bike number. Ayun na to. Anong oras na ba? Oras daw. 8:12. 8:12. Sir, passport po to. Sir, agad na sir. Bill mo G5 po. G5, mamaw. First to arrive. G5, sir. G5. Sir, dito na. Sir, biscuit. Okay, please. Hindi. Tubig po. Dito sir, tubig. Tubig. Oras ko. 8:47. Yang ay mat, tapit mat. Firma sir, firma. Kunin yung motor ko ma'am. Kiri white. Solo lady. Pangapat kayo, ma'am. Pangapat kayo ma'am. Kaya pa yan. Baka may isa shoutout kayo ma'am. Passport po natin. Ma'am, basta ito, send ka sir. 8:21. 8:12 po. Sir. 8:21. Hindi mo to. May sticker ka ma'am? May sticker ka? Passport natin, sir. Okay na. Sticker. Yun oh. Sticker lang, ma'am. Huwag yung dilaw, ha? Yung passport po natin, ma'am. Oo nga, kayo inuna yung sticker, hindi nyo inuna yung passport. Dito, Boss P, kamusta? Morning. Ma'am, ride safe. Bomba! Yun.
Oo, dumating din yung tropa nila. Kayo ma'am, wala pa? Wala pa siya? Nasaan? Malapit na. Pangitsuro naman yung motor. Bakit era prod? Ay, sobra. Nakakamatay. Turuin ba? Ito talaga yung oras ng datingan nila sir. Oo. Tawakas na, dumating na. Dumating na. Dumating na. Hanap siya ng lola niya eh. Full support si Lola sa si nanay eh. Ako yung nanay. Oo po. Wadya lang, wadya lang man. Wadya lang. Safe and sound. Papaya yata to. Papaya ka pa kaya eh. Ha? So, andito na si Papa Chess TV. First to arrive, mamang. First to arrive sa dulo. Solo. Okay. Labas nila ng Bulinaw Falls, kumanan na sila agad. Ay, oo, yung part na yon, yun ang nakakalito. Kumaliwas anda. Bibilis yung mga big bike. Daming nawala siya rin. Daming nawala. Bibilis ng mga big bike. Big bike? Ilan pa lang big bike dito yun o? Pamabini pa lang kami kanina. Ilan pa lang yung big bike? Ilan pa lang? Yun o. Wala ka. Mas marami ang NMAX. Pusi. Solo. Yan. Interviewin natin yung ano. Interviewin natin yung backride ni sir. Kamusta ka dyan, buddy? Okay ka lang? Okay lang ako. Okay lang. Okay lang ako. Ang init, wala akong helmet. Dikit to? Sir? Nainitan na daw sir. Gutom na rin. Gutom na. Sir, 2 hours delay. Tubig sir. Tubig. What's the helmet? Di ba sir? Maaga pa? Ang pagising. Tubig sir. Hindi. Biskuit. Kape. Kape sir. Tubig kayo sir, tubig. Biscuit po, tubig. Ding, ang bato. Anong kategory natin, ma'am? Anong kategory po natin? Solo lady. Ano po ma'am, solo lady? Ano mo? Wala biskuit tayo. Yung passport natin, ma'am. Sobo ko. Talas ribos mo. Marami din. 3 pa, ay 5 pa sir, 5 pa. 10:30. O 5 pa. 10:30 po. Passport po natin. Okay na po ba, passport? Sir, dito po. Kategory sir. Dito sir, dito sir. Dito sir. Ay, si Bintin ka, si Bintin. Si Bintin. Tapos, pre, salamat na rin. Kasama na sa'yo. Solo. Yes, sir. Big bike, drop bike. Dito sir, solo po. Big bike. Big bike. Big bike, Big bike, big big bike. bike. Yan. Himalayan. Yan yung motor niya, Himalayan. Pangarap ko motor yan. Paano kumapatay? Ano yung
Royal Enfield. Ano? Pogi. Sa banda. Sir ma, merienda mo na. Mga pagod. Shoutout mo yung mga ex mo. Shoutout mo yung mga naka-memories mo sa Honda. Kamusta na kayo? Namimiss nyo ba yun? Namiss ko na yung mga ginagawa natin eh. Okay lang? Sanay na ako eh. Kalay. Ah, mantini. Ano order niyo, sir? Papunin niya siya. Yan o. Pare para sa ulam. Enggak pula mo arum yung ulam, puro sisig lang. Upuan po. Yan, alam mo yung sabuya eh. Magkano ko rin yung bawasan? Pre, sibuyas ba? Pasuyo? Ate, pwede siya. Kain. Ako din, para may kasama ko. Ay, ingat. Ingat ha, ingat. Ingat Bards, ingat. Sige. Ingat. Sabar mo lang man.